Welcome back to my channel. Salamat sa mga nag-subscribe at sa hindi pa nakaka-subscribe. Please consider to subscribe to my channel and i-hit mo na rin yung bell button below para naman updated ka every time na mayroon ako mga new videos katulad nito. So, in this video, ang ipapakita ko naman sa inyo or ang ating project ay gagawa tayo ng simple placemat. So, any type of yarn, darning needle, pair of scissors, and then our crochet hook 3.5 mm. So, meron na ako ditong na-ready na chain foundation. Ito, 40 chain foundation. So, ang gagawin nating project is ang ating chain foundation even number. So, this is 40 chain foundation. So, we will move now to the first row. Our first row is double crochet. So, double crochet, count 2 chain from the hook. This one not included, so start here, 1, 2. Okay. I will double crochet until the end of the row. Okay, ipo-pause ko muna ang video, babalikan ko kayo mamaya after the first row. I'm back. So natapos na tayo sa first row. Double crochet. Chain 2, balik na rin, then ang pattern natin is skip tayo ng dalawang chain from here, this chain 1, 2, then insert the hook on the third chain. Okay, double crochet, 3 double crochet on the third chain. Okay, second, then third double crochet. Next, skip again 2 chain, insert on the third chain again, double crochet, 1, 2, and 3 double crochet. So again, skip ulit ang dalawa, 1, 2, insert on the third chain and make 3 double crochet. So, ganun lang yung gagawin natin hanggang end of the row. This is the second row. So, skip 2 chain and then on the third chain, 3 double crochet. And again, skip 2 chain and on the next chain, 3 double crochet. So, hanggang dito sa end of the row. Ayan. Okay, one more. Skip 2 chain, 1, 2, here, insert here. Okay, first double crochet, second double crochet, and the third double crochet. So it look like this.
Ipopost ko muna ang video, mamaya balikan ko kayo kapag natapos na siya hanggang dito sa end of the row. I'm back. So, natapos na natin ang second row. Yan, kita yung pagka-triangle. Then, we will move to third row. Again, i-skip tayo ng 2 stitch. Dapat doon sa gitna noong triangle. Gagawa ulit tayo ng triangle. Ganyan. Skip uli ng dalawa. Ganyan. So, didiretso lang ulit natin hanggang end of the row. So, don't forget, on the third chain, gagawa tayo ng 3 double crochet. Then, skip 2 chain, 1, 2, 1, 2, and then insert on the third chain and make 3 double crochet. Again, skip the 2 chain, 1, 2, and insert on the third chain and make 3 double crochet. Second and third. Diretso lang natin until end of this row. I'm back again. So, ayan, natapos na natin ang third row. So, kita na yung pattern ng triangle. Ayan. Ididiretso ko to until row 9 kasi yun yung sukat nung gagawin nating placemat. I'm back. Natapos na po natin ang simple placemat. Ayan na po. Kita na ang kanyang design. So, i-correct ko lang kasi kanina nabanggit ko na 9 rows. So, hindi po. Bali, ang measurement po nito is 9.5 by 7.5 with 40 chain foundation. Lagay ko sa description box below yung details po ng project na to. And salamat sa nag-order. Ito po ay order, bali 6 pieces po yung in-order. Siya yung nagbigay ng design at saka ng sukat. So, salamat po. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po muna ang ating video. At salamat sa mga nag-subscribe at sa mga bago pa lang. Please consider to subscribe and i-hit mo na rin yung bell button below para naman updated ka sa aking mga bagong video. Hanggang sa muli po. See you on my next video. Maraming salamat po.